Wala nang intro-intro pero may premiere. Matapos magsalita ng matanda niyan, biglang nagliwanag ang mukha nito at naging isang napakagandang babae. Hinaplos nito ang pisngi niya at bigla siyang sinampal ng malakas. Pagmulat ni Ate Lid, nasa harapan na niya yung tatay niya at ginigising siya nito. Tumingin-tingin si Ate Lid sa paligid. Hindi niya alam na nasa bahay na pala siya. Napakunot yung noo ni Ate Lid dahil sa mga nangyari. Kasi huling natatandaan niya, hinabol siya nung mga kalalakihan na nasa Tagong Baryo, tapos huli niyang pinuntahan yung gibang simbahan. Papaano siyang napunta sa bahay nila? Tanong niya sa tatay niya. Tay, wala ko dito kanina. At saka, tumigil sa pagsasalita si Ate Lid nung napasilip siya sa labas ng bahay nila at nakita niyang papalubog na yung araw. Ang sabi ng tatay niya sa kanya, "Nakita ka ng mga kapatid mo kanina sa gibang simbahan. Ano bang ginagawa mo roon? Bakit doon mo naisipang matulog? Paano kung tuklawin ka ng ahas? Ha? Ang sarap pa ng higa mo sa dahon ng saging. Buong araw ka naming hinanap pa. Ano bang nangyayari sa'yo, Lid?" Nakatulala lang si Ate Lid nun nang bigla niyang naalala yung mga nangyari sa kanya. Kinuwento niya ang bawat detalye nung mga nakita niya. Yung masukal na gubat, tagong barangay, yung hita ng tao, kung anong klaseng nilalang sila Suha, at kung ano-ano pa. Maging yung engkwentro niya sa matandang naging magandang babae. Nung narinig lahat yan ng tatay niya, mas lalo itong nagduda sa kanya kasi para na siyang baliw eh. Kung ano-ano na yung nakikita niya. Wala naman siyang maipakitang ebidensya na totoo lahat ng sinasabi niya. Habang nag-uusap sila ng tatay niya, bigla na lang may kumatok sa bahay nila. Pagtingin nila kung sino, si Suha ito at merong bitbit na bilao na may lamang pinatuyong karne. Ang sabi ni Suha, Manang, pinabibigay ho ng tatay ko. Tapang kabayo ho." Nakatitig lang si Ate Lid kay Suha habang nanginginig ang ulo nito. Nung napatingin sa kanya si Suha, ngumiti lang yun at binati siya. Iniisip ni Ate Lid kung anong sasabihin niya kay Suha. Gusto niyang sigawan yon pero nagpipigil siya. Ang sabi ng tatay niya sa kanya, "Oh, Lid, nakatingin ka lang kay Suha. Magkaaway ba kayo?" Sumagot si Suha ng, Hindi ho, Manong. Mag-uusap nga po kami." Biglang sumama ang titig ni Suha kay Ate Lid at sumenyas ito gamit ang ulo niya. Naglakad si Suha papunta sa tapat ng bahay nila. Sa isip-isip ni Ate Lid, ayos lang naman siguro kung makikipag-usap siya. At saka, nasa tapat lang naman ng bahay nila eh. Ligtas siya doon. Lumabas si Ate Lid para makipag-usap kay Suha. Si Suha naman, nakatingin lang ng diretso. Ang sabi ni Suha sa kanya, "Sinabi mo na ba sa kanila yung nakita mo kanina?" Nung narinig yan ni Ate Lid, biglang nanigas ang katawan niya.
ibig sabihin, hindi panaginip lahat ng nakita niya. Sumagot si Ate Lid ng, Suha? Totoo ba yung mga nakita ko kanina? Doon sa... Oo. Totoo yun. Alam mo na siguro kung ano kami. Bigla siyang pinutol sa pagsasalita ni Suha. Sa puntong ito, hindi na talaga alam ni Ate Lid kung anong gagawin niya. Sisigaw ba siya? Sasabihin ba niya sa nanay at tatay niya? O kung ano man? Ang sabi ni Suha, "Huwag kang matakot sa akin. Hindi namin kayo gagalawin. Hindi rin kami magtatagal dito sa lugar ninyo. Tingnan mo yan." Merong tinuro si Suha sa itaas ng bahay nila. May nakita siyang parang itim na bao ang nakapaskil sa kanto ng bubong nila. Tanong ni Ate Lid, "Ano yan, Suha? Para saan yan?" Sagot ni Suha, "Palatandaan yan na merong nagbabantay sa inyo." Tumingin si Suha sa mukha niya at nagsalita ulit ng, "At kami yun. Hindi kayo mapapahamak. At kahit sino dito sa lugar ninyo, hindi namin sasaktan." Gulong-gulo si Ate Lid sa mga sinasabi niya. Kasi bakit kailangang doon pa sila tumira? Ano bang meron sa lugar nila? Nananahimik yung mga tao doon eh. Tinanong ni Ate Lid kung bakit doon ang napili nilang lugar. Ang sabi lang ni Suha, "Meron lang kaming hinihintay na buwan. Malapit na yun. Nagpapalit kami ng sarili naming amoy sa pagkukulong ng mga sarili namin sa loob ng banga. Yung nakita mo sa bahay namin, ando doon pa rin yun pero hindi mo na makikita. Nilagyan yon ng nanay ko ng mga dasal para hindi makita ng mga ordinaryong taong tulad ninyo." Ang daming pumapasok sa isip ni Ate Lid na mga tanong pero hindi niya matuloy-tuloy. Nang maitanong niya yung tungkol sa gibang simbahan at bakit ba takot na takot sila doon at hindi nila kayang makatagal. Sagot ni Suha, "Merong nagbabantay na puting diwata doon. Lahat kami takot sa itsura niya. At yung nasa ilalim nun, mga namumuong asin. Hindi yun ordinaryong asin. Makikita mo lang yun kapag meron kang kakayahan." Tanong ni Ate Lid, "Ha? Kakayahan? Anong kakayahan?" Sagot ni Suha, "Hindi ko maipapaliwanag. Masyado pa akong bata para malaman ko yun. Pero nakakatakot doon. Mamamatay kami kapag pumunta kami. Mawawala ang hangin namin sa katawan oras na umapa kami sa gitna nun." Huling tanong ni Ate Lid na nagpatahimik kay Suha ay yung, "Suha, bakit kailangang tao ang patayin ninyo? Bakit hindi na lang hayop?" Tumahimik lang si Suha nun. Naramdaman niya pala na lalabas yung tatay ni Ate Lid para papasukin sila sa loob at doon na nila ituloy yung pinag-uusapan nila. Tumangging pumasok si Ate Lid at sinabi niyang ayos lang sila doon.
Maya-maya rin naman uuwi na si Suha sa kanila. Pagpasok sa loob ng tatay niya, sumagot si Suha kay Atilid ng, "Mamamatay kami kapag hindi kami kumain ng tao. Sana naiintindihan mo ko. Kailangan rin naming mabuhay." Sa puntong ito, wala nang nasabi pa si Atilid. Naiyak siya sa sinabi sa kanya ni Suha. Si Suha naman, bago umalis, nagsabi sa kanya ng, "Mamaya dadaan ako dito. Hintayin mo ko. Pero hindi ako makakapasok sa loob ng bahay ninyo. Sumilip ka lang sa labas. Isasama ko yung matanda sa amin. Huwag mo sanang ipagsasabi kahit kanino itong naging usapan natin. Hintayin mo muna kaming makaalis bago mo ikwento. Naririnig ng tatay ko ang pinag-uusapan nyo dito sa loob ng bahay ninyo. Ayokong may mangyaring masama sa inyo. Yung tapang binigay ko, itapon mo yun. Karne yun ng tao." Ibang-iba na ang boses at tono ng pananalita ni Suhanon. Para na talaga siyang ibang tao. Matapos magsalita ni Suha, naglakad na to papauwi sa kanila nang hindi man lang siya nililingon. Si Atilid pumasok na sa loob ng bahay nila. Tulala at hindi makapaniwala sa mga narinig niya. Nakita niyang hinahanda ng nanay niya yung tapa ng kabayo na binigay ni Suha. Humanap lang siya ng tiyempo. Kinuha niya yon at nilibing niya sa likod ng bahay nila. Sa itsura ng karne, akala mo inihaw yon ng saglit lang kasi medyo sunog yung ibang parte nun, tapos may mga dugo-dugo pa. Nung nailibing na niya, pumasok na kaagad siya sa loob ng bahay nila. Yung nanay niya, hanap ng hanap doon sa karne. Kasi pinatong niya lang yun sa mesa eh. Tapos biglang nawala. Lahat sila tinanong ng nanay niya. Umiling-iling lang si Atilid nun kasi talagang nanlalambot na siya eh. Kinagabihan, mga bandang 9:00 pa lang yon ng gabi. Napakadilim na sa buong paligid nila. Tapos yung bahay nila Suha, walang sinde yung sulo. Ibig sabihin walang tao. Sa paglipas ng oras, nakaramdam ng antok itong si Atilid. Kaya nakatulog siya. Nagising si Atilid dahil may narinig siyang nagtutuktok sa gilid ng bintana niya. Napasilip siya. Wala namang tao at saka napakadilim eh. Sunod na narinig niya, mga pagsitsit na. Napadungaw na siya sa bintana. Tapos yung sitsit nang gagaling sa ibaba. Pagsilip niya, wala naman. Pero yung huling sitsit na narinig niya, nasa may gawing kanan niya. Pagtingin niya doon, kitang-kita ni Atilid ang isang napakakintab na katawan. Itim na itim ang balat. Sabog-sabog ang buhok. Nanlilisik na mapupulang mga mata. May 2 sungay sa noo na kulay puti. At meron itong napakalaking bunganga na hindi sumasara. Nung nagtama ang kanilang mga paningin, hindi na nakakilos si Atilid sa pwesto niya at walang tigil ang pagpatak ng luha niya. At yung pamamasma ng kamay niya, literal,
parang gripo yung dalawang palad niya dahil walang tigil ang pagtagaktak ng pawis dito. Naglalakad na papalapit kay Ate Lyd yung nilalang nang tumapat ang muka nito sa muka niya. Amoy na amoy ni Ate Lyd yung parang binuhusan ng gaas na katawan nito. Tapos bawat pagbuga niya ng hininga, sumasampal kay Ate Lyd yung amoy ng bahay nila Suha. Yung malansang masangsang, parehong-pareho sa amoy ng bunganga nun. Gumigilid-gilid pa yung mukha ng aswang habang nakatitig sa kanya. Nang umungol ito ng dinilaan ng aswang yung sarili niyang daliri at nilapat yun sa noo ni Ate Lyd. Matapos gawin niya nung aswang, inihipan siya nito sa muka at nawala na siya ng malay. Pagmulat ni Ate Lyd, umaga na. Tila ba panaginip lang ang lahat ng nangyari? Mula nung araw na yon, literal na iniwasan na ni Ate Lyd si Suha. Yung tatay naman niya, nakikihalubilo pa rin sa pamilya ni Suha. Naging maganda naman ang relasyon ng tatay niya sa pamilya nun. Ang huling naging usapan ni Ate Lyd at ni Suha nangyari nung minsang sinabayan siya ni Suha papunta ng palengke. Ayon kay Suha, nung huling gabing meron siyang nakita, totoo ang lahat ng yun at yun ay yung sinasabi niyang matanda. Meron yung nilagay sa katawan ni Ate Lyd, pero hindi pa yun gagana hanggat nasa malapit sila. Huwag siyang mainip. Hindi na rin kasi magtatagal yung pamilya doon nila Suha. Naisip ni Ate Lyd nun, baka maging katulad na din siya nila Suha. Baka hinawaan na siya ng pagiging aswang ng mga ito. Kaya nag-iiyak siya habang nagmamakaawa kay Suha na alisin yon sa katawan niya. Ang sabi sa kanya ni Suha, kung gusto nilang yang gawin ang buong pamilya niya, napakadali lang gawin nun. Doon pa lang sa sinabi niyang tapa ng kabayo oras na makain pala nila yon, unti-unti na silang magiging katulad nila Suha. Pero sinabi ni Suha na itapon niya yon, di ba? Paraan lang pala ni Suha na ibigay yung karne na yon para kausapin siya. Matapos magpaliwanag sa kanya ni Suha, naglakad na ito papunta doon sa tagong baryo. Habang papalayo, panay ang turo ni Suha doon sa gibang simbahan na nasa likod ng palengke. Pero hindi yon pinapansin ni Ate Lyd. Makalipas ang 1 linggo mahigit, umalis na doon yung pamilya ni Suha na wala man lang pinagsabihan na kahit sino. Tanging si Ate Lyd lang. At yung kubo kung saan sila tumira, sinunog yon ng pamilya ni Suha. Tumulong pa nga yung tatay ni Ate Lyd sa pagtupok ng apoy doon Pero wala na silang naabutang nakatira at mga gamit. Nung wala na sila Suha sa lugar nila, pansin ni Ate Lyd kung ano-ano ang nakikita niyang kakaiba. Naniniwala naman siya sa mga engkanto, duwende, kapre, o kung ano pang mga nilalang yan. Kahit pa na hindi pa siya nakakakita. Pero tila ba nagkaroon siya ng kakayahang makakita ng mga kakaibang nilalang. Sa una nakakatakot,
pero pagtagal nakasanayan na rin niya yon. Ang hindi makakalimutan ni Ate Lid ay nung minsan silang napadaan doon sa gibang simbahan ng mga kapatid niya. Maniwala kayo o hindi, ang tingin doon ni Ate Lid, isang napakalaking gintong palasyo na may maliliit na nilalang ang naghuhukay sa pinakabukana nun. Para silang kumukuha ng mga tumpok na asin na kulay ginto. Tapos walang tigil nilang pinapasok sa loob ng gintong palasyo. Halos mamangha si Ate Lid nung nakita niya yon. Pero nawala ang lahat ng nakikita niya nung umentrada na naman yung matandang nakita niya doon. Yung nagpalit ng anyo. Nakaangat ang kamay nito na para bang pinagmamano siya. Bilang mabait naman si Ate Lid, nagmano siya dito. Matapos niyang magmano, naglakad na ulit yung matanda papunta sa palengke. Pagbalik niya ng tingin sa gintong palasyo, wala na ito doon. Ilang araw ang lumipas. Pansin ni Ate Lid, hindi na niya nakikita yung mga kakaibang nilalang. Para bang nawala bigla yung kakayahan niya. Ultimo yung gintong palasyo, hindi na niya nakita pang muli. Nung bumalik siya sa gibang simbahan. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabing nakakatakot naman to, no? Pero maganda kung isang bagsak lang no? Kaso wala si YouTube kasi. Well, anyway, ang masasabi ko sa kwento, kakaiba pa siya sa kakaiba. Lalo na doon sa parte na yung mismong mga aswang yung nagmamarka sa mga bahay ninyo para hindi kayo aswangin ng ibang aswang. Galing, di ba? Naitawid ko yun. Solid yung parte na yun. At saka, parang tao lang rin talaga sila. Yung kapag naging kaibigan mo ng totoo, totoo rin sila sa'yo. Di ba? Bago lang din sa pandinig ko yung nagbababad sila sa loob ng banga para magpalit ng amoy. Para saan? Di ba? Hindi ko alam kung ano ba yun. Para hindi sila maamoy ng kapwa nila aswang, para hindi sila maamoy ng kapwa tao, para hindi sila maamoy ng tao, o kung ano man. Galing din ng part na yun kaso di ko alam Tsaka hindi ko rin naisip, ang akala ko nga doon sila naliligo Pero hindi pala. Meron palang kakaibang milagro ang nangyayari doon. At yung puting diwata, napakalakas nun. Siguro kaya inalis nung puting diwata yung kakayahan ni Ate Lid kasi merong nakatagong kayamanan sa ilalim ng gibang simbahan. Ito naman opinyon ko lang. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.